sa mic mo or you can type. Okay, you can type the question. Which number para alam natin? Anong number? Anong example number? Number 2. Wait. Ito. Ito? Ang lumilitaw ay 0.68. Oo nga, no? Sandali, type ko ulit. 5/2. Ano kaya nangyari? Oo nga, no, tinype ko, negative 68.2. Nag-clear ako ng ano kanina. Tinry kong i-clear. Yung aking calcu. So, shift tangent negative 5/2. Okay. So, tama ka. So, let's, so this should be negative 68.20. Ayan. Okay. Tama. Ako nangyari sa calcu ko. But I have cleared it. Nung kinlear ko siya, tama yun nga yung lumabas. Okay? So, tama ka, Michael. So, thank you for correcting that one. Sige. Meron tayo pa sa example nito. Okay, so let's proceed to another one. Saan? Alin dito? 1, 2, Aru? Ano nangyari sa calcu ko? Number? Yung number 1 ba? Okay, o nga. Bakit ang lumalabas ngayon is 36.89? Ay. Ay, 87 pala. Pwede mali din naman ito. Mali din yung sagot natin dito. Lahat ba? Mali? Ako? Oo nga. Ano nangyari sa calcu ko? Okay, and then if we will add 180. It's 122. 122. So if you'll add 180. So anyway, I will just post again this. 120 degrees. So this should be 50, negative 57.
Okay, so thank you, Michael, for correcting that one. Okay, so let's have our fourth example. Ayan. So what if the point is at -2 and -6? Ayan. So -2 and -6, and we are to find the magnitude. Okay, what's the magnitude? So yung magnitude ng point P or vector P ay equal siya sa the square root of -2 squared plus -6 squared. So that's equal to, let's say that's meter. Okay, so the answer is 6.32 meters. Ayan. Okay. So Michael, ikaw mag-compute ha. Ano naman yung kanyang direction? So that's the inverse tangent of -6 over -2. So what is theta? Okay, 71.56. Ayan. So ito yung question. Ito ngayon yung question. Ang question ay, is that the correct direction we're looking for? Okay, so paano natin yun malalaman? If we will plot the point P, kung ipa-plot natin yung point P, anong quadrant siya nagfo-fall? Okay, anong quadrant yung point P natin? So kung ipa-plot natin yung point P, okay, it's negative, negative. So it should be on the third quadrant. Kasi positive, positive ito. Nangyari sa pen ko. Okay, positive, positive dito. Dito naman ay negative, positive. Dito ay negative, negative. Dito naman ay positive, negative. So if we will plot our point P is at the third quadrant. Tama ba? So kung i-drawing natin yon, so 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, probably point P is here. Okay? Point P is in this location. So kung point P ay nandyan, so ito yung magnitude niya. At yung na-compute natin ay nandito yung 71.56. Okay, kaya lang, ang tamang direction na hinahanap natin is always referred to the positive x-axis. So mula dito, ano ang angle na to? Okay? Kasi kung susundan natin yung theta natin, kung ito ay nasa third quadrant, quadrant 3, ang angle natin ay nasa first quadrant na hindi sila nagmamatch. Siyempre, dapat ang sinusundan natin yung given point. So, nasa third quadrant. Ngayon ito, paano natin gagawing third quadrant? Ayan. So, kung ipa-plot kasi natin ito ay nandito. Ayan. So, nandito siya. So, ito yung nakuha nating 71.56. Okay? So, anong gagawin natin? Okay, kung titignan natin class, mula dito hanggang dito ay 180. Tapos mula dito hanggang dito ay 71. Tama ba? Mula dito hanggang dito. Okay. So, ang gagawin lang natin, Angelo, ay magdadagdag tayo. So, we'll add 180 degrees. Ayan. Plus 180. So, tama ka. 200. Therefore, theta should be 251.56 degrees. Ayan. Yan ang pinakamadali. Pinakamadaling gawin. Just a number. So automatic, pag naglagay tayo ng theta or direction na theta na number na yon, laging reference na niya is yung positive x-axis. Automatic yon, positive x-axis. Kasi pwede naman din natin pangalanan yung angle na to or direction na to ng may north, east, west, south. Okay? So example, paano natin to pangangalanan ng north, east, west, south? Pwede natin sabihin na west,
71.56 degrees south. Or 71.56 degrees south of west. O iba-ibang pangalan. Or kung gusto mo, negative angle, sukatin mo lang siya dito. So, paano mo susukatin ito? It's 180 naman minus negative, 180 minus 71.56. So, what's that? 180 minus 71.56. So, the 108.44. Or, we can name the direction as theta is equal to negative 108.44. Ayan. So, pwede mong pangalanan ng tatlong yan. Actually, madami. Pwede pa dito, pwedeng west of south. Pwedeng south degrees of west. Ganon. Pero para sa akin, ang pinakamadali is yung number na lang. Na automatic ang reference natin ay dito. Okay? May question? Okay, punta na tayo doon sa vector addition. Okay, na pinaka-lesson natin last time, yung vector addition. So, ang gagamitin na lang natin is yung component method. So, magko-component method na tayo directly in solving vector addition. Okay. So, paano ang component method? So, kung naalala ninyo, yung discuss, wala yata dito. Wala yata. Yun sa vector addition ng polygon method, wala. Makita. Ako na lang, bago na lang. Drawing ko na lang ulit. Kung meron tayong dalawang component method na tayo, okay, this is vector addition. Okay, component method. Kung mag-a-add tayo ng dalawang vector, di ba? Vector A, sabihin na natin ito yung vector A. Tapos nandito yung vector B. Okay, vector B. And nandito yung kanyang resultant. Ayan. So, ito yung resultant. Ayan, resultant. Diba? Head-to-tail method, yung polygon method, or yung una, i-plot mo siya dito, tapos mag-drawing ka ng reference kung saan yung endpoint ng isa, doon ang magiging starting point ng kasunod. So, yan. And then, mula doon sa starting point ng una hanggang sa endpoint ng huling vector, mag-drawing ka lang ng line, so yun yung magiging resultant. Okay. Pero kung kukunin natin yung component nila na pinag-aralan natin last time, so halimbawa sa vector A, so di ba ipoproject natin yung mga components nila doon sa x and y axis. So ang gagawin natin is kukunin natin yung component ng vector A. So nandito siya. Yan, tawagin natin itong AX. Yan. At the same time, dito sa y, okay, so ito naman yung AY. Ayan. Okay. Pagdating naman sa B, so ito yung mga components, masyadong matarik pala ito. So ito naman yung mga components ng B. So ito yung BX at nandito naman yung BY. Mahaba. Ayan. BY. Ayan. Kung ipoproject ko yung BX dito sa may x-axis mismo, so nandito yung BX. Okay, so ipoproject ko dito, so nandito naman yung BY. Ayan. BX and BY. Okay? And then, yung last one, yung resultant naman. So, yung resultant naman, di ba ito yung vector ng resultant? Kung ipoproject ko naman siya dito sa X, ayan. So, mula dito hanggang dito, so nandito yung RX. So, mula naman din dito
Hanggang dito. Okay, nandito yung ry. Ayan. Okay, so ulitin ko lang. Kinuha natin yung bawat component ng dalawang vector na ina-add natin. Yung vector A, component niya ax, ay, at yung vector B, bx, by. At the same time, kinuha natin yung component ng resultant, yung r. So yung rx at saka ry. So kung titingnan natin ng figure, ano ang magiging relation ng ax, bx sa rx? Okay, di ba pareho sila? So that means rx is equal to ax plus bx. Ayan. At the same time, yung ry equal siya sa ay plus by. Ayun. Ay plus by, ry. Di ba magka-length sila? And then ax plus bx, rx. Eh magka-length sila. Eh since, ayan, yung r na lang ang pinag-uusapan, wag na nating isipin yung dalawa, di ba parang nagpo-form din sila ulit ng Pythagorean theorem. So, parang ito yung r, ito yung theta r, tapos ito yung rx, at nandito yung ry. Ayan. So, para makuha yung r, gagamit ulit tayo ng Pythagorean theorem. So, the magnitude of r is equal to the square root of rx squared plus ry squared. Ayan. At yung magnitude ng magnitude or direction, yan yung magnitude, at ang direction ng ating resultant vector ay ry over rs. Okay. Tandaan niyo, di ba yung resultant is the sum, total sum, net vector. So pag add natin yung mga vector, yun yung resultant. Okay, yun yung resultant vector. Same lang din naman pagtitreat sa kanya ng ibang vector. So pag nag-add ka, kailangan natin yung direction. Minsan class sa laboratory ay meron silang tinatawag na equilibriant. Equilibriant. Pero sa atin, mostly, dito sa lecture, mas ano natin yung resultant compared sa equilibriant. Ano ba yung equilibriant? Ang equilibriant ay actually, kabaliktaran lang siya ng resultant. So instead na mag-start ka from 0, nung starting point ng unang vector, papunta dun sa dulo, baliktad. Ang equilibriant, ang nagsisimula siya doon sa last point or last end point ng last vector papunta doon sa starting point ng first vector. Kasi kaya siya tinawag na equilibriant, dapat pag inad mo siya sa set of vectors, ang magiging resultant nila 0. So paano magiging 0 yung resultant? So dapat babalik siya sa initial point. Kaya ang equilibriant is yung vector na pag inad mo siya doon sa set of vectors, ang magiging sagot ay 0. Ang magiging resultant dapat ay 0. Or dapat babalik siya doon sa starting point. Kaya ang relation niya sa resultant ay same yung magnitude but opposite direction. Same magnitude as R, but opposite direction. Okay, paano siya mag-opposite direction? Just add 180 degrees or subtract 180 degrees. Yun. So yun yung equilibriant at saka yun yung resultant. Okay. May question. Ayan. So bago tayo mag-proceed dyan, so magkaroon muna tayo ng isang kasi. May question yata si Angelo. Yes, what is it? Ay, wala. Sige. Wala pala. Sige. Okay, so before we proceed there, yung example natin kasi last time ay puro siya component, gagawin natin ng magnitude. Ngayon, baliktad naman. So kung meron tayong magnitude and direction,
ano naman ang kanyang mga component. So example, number 5. So we're given a vector na 40 meters at 37 degrees. Find the components. Ayan. So we're given a vector na 40 meters at 37 degrees. Find the components. O sabihin na natin vector A yan. So vector A is equal to number 5. 40 meters at 37 degrees. Okay? Ano ba yung formula natin? Di ba formula natin ay ang AX ay equal siya sa A sine, cosine theta. And yung AY ay equal siya sa A sine theta. Ayan. Ganun lang kadali. So that's equal to, so AX niyan is equal to 40 cosine 37. And AY is equal to 40 sine 37. Ayan. So what's the answer? Diretso lang naman yan. So that will be 40 cosine 37. Okay, so that's 31.95 meters and 40 sine 37. Okay, 24.07 meters. Yan. Okay, kung gusto nyo malaman kung tama yung sagot ninyo, okay class, so gawin nyo yung ginawa natin dun sa mga naunang example. Kunin nyo yung magnitude by getting the Pythagorean theorem nito. So 31.95 squared plus 24.07 squared and then get the square root. So the answer is 40. Again, get the arctangent. So that's 31.95 divided by 24.07. Ay, but baliktad pala. Dapat 24. Arctangent 24.07 divided by 31.95. Kasi pala y ito. Ayan. So that's 36.99 or 37. Okay, importante kasi yan, class. Sa next lesson natin. Okay, next. Number 6. What if ganito naman ang given? Vector A is 40 meters at 30 degrees north of west. $30 north of west. Okay, class. Ito na lang ang tip ko sa inyo, ha? Tip na lang. Para hindi mahirap, hindi mo laging kino-consider yung sign. At yung calcu na yung bahala para doon sa sign. Okay, so pag meron kayong mga north, east, west, south na ganyang angle, i-convert nyo muna siya sa isang number or i-refer nyo na siya agad doon sa positive x-axis. Para yung calcu na yung bahala kung ano yung sagot. Kung positive ba siya, negative, yung calcu na yung bahala. Okay? So, ngayon, unahin nyo yung angle, yung direction. Ano yung direction with respect to the x-axis? So, ang gagawin nyo, isi-plot nyo muna siya. Okay? Nasang quadrant ba yung 30 degrees north of west? So, north of west. So, nandito yung north, dito yung west. Ayan. Dito yung south, nandito yung east. Okay, so anong reference natin dito? Yung off north-west. So punta ka ng west, tapos punta ka ng north ng 30 degrees. So nandito yung 30 degrees. Ngayon, kunin yung angle mula dito, papunta dito. So ano talaga yung direction ng ating vector? Okay, ang direction niya ay 180 minus 30. Kasi buo 180, so tanggalin lang natin to. So ang sagot niya is 180. So that's equal to 150 degrees. Ayan. So yun na yung direction yung gamitin dito. So therefore, AX is equal to
40 times cosine 150. And AY is equal to 40 sine 150. So that's equal to 20 meters. Negative 34.64 meters. Ayan. See? Ninote na ng calcu na negative ito. Kasi, nasan ba siya? Di ba nasa second quadrant? Di bang second quadrant, negative yung x, positive yung y. Kaya yung calcu na yung bahala kung positive ba siya or negative. Basta't lahat ng angle, i-convert nyo muna sila na with respect dun sa is natin or dun sa positive x-axis. Okay? Do you have your calculator? I'll show you a shortcut in getting this. Very easy. Ayan. Ganito ba calcu nyo? Okay, so kung yan ang calcu nyo, punta kayo doon sa mode 2, yung complex. Hanapin nyo yung complex, mode 2. That's complex number, mode 2. Okay? Na gets mo na? Nakuha na? Mode 2, complex. Okay, so type mo lang, di ba, 40 at saka 150. Type mo lang 40, and then hanapin mo yung angle sign. So nandito yung angle sign, shift angle 150. Okay, and then press equal. Ayan, so tapos pindutin mo lang ito. So nandiyan na yung mga sagot. So negative 34.64 and 20. Yung I, yun yung Y. Yung may I, imaginary, that's Y. So that's 20. And then X is negative 34.64. Kung ganun din naman sa taas, that's 40, angle of 37. Ayan. So, the answer, so press mo itong SD, 31.95 and 24.07. Hindi pa tayo tapos. May mas madali pa. So, entrada lang yan. Yung next lesson natin is, kahit 10 pa yan, ma-add natin ng madali. Using that complex mode. Oh. Pwedeng baliktad naman. Ngayon na ba? Ay, hindi, mamaya na lang. Given naman ito, kukunin natin yon. Given ito, yun naman ang kukunin natin. Yung parang last example natin. So, halimbawa, sige, balik tayo dito sa example natin. Diba? Iba ito. Dun sa previous example natin, ito yung given at saka yon. 5 at saka to. Okay? What if ang given naman ito, tsaka to, ang kukunin natin ito. So, ang gagawin nyo, complex pa rin. So, meron kang 2. Di ba meron kang type nyo yun, 4 plus 3i. 3, tapos hanapin yung imaginary. Kasi imaginary number. Ito, sa eng. Shift i. Yan. Okay. 4 plus 3i. And then you press equals. Diba lilitaw na siya? 4 plus 3i. And then, medyo complicated ito ng konti. Shift. Press nyo yung shift. Then yung complex dito. Shift 2. And then pipili kayo. Ayan. Hindi ko alam nakikita ninyo. So pipili kayo. Ang pipili natin yung r theta. Kasi yung r theta is yung magnitude. Press 3. And then press equals. Then yung SD.
Ayan. So magnitude is 5 and angle is 36.87. Nakikita niyo ba? Ayan. Siya mag-isa. Tingnan natin complicated. So ito, how about this one? Ito. Sige nga, try mo, Angelo. Ito naman. Okay, una, i-type mo, 2 minus 5i. Shift I. Ayan. Okay? And then, convert, shift complex, shift 2, complex. And then, press mo yung, hanapin mo yung R theta. Press 3. Then equals. SD. Press SD. So, the answer is 5.39 and negative 68.2. Okay? Sige. Ayan. So, yung technique na yan is magagamit natin sa pinaka-lesson natin, which is component method in vector addition. Ayan. Okay? So, let's have a basic example. Basic example lang. So, number 1. Find the resultant, the sum of A is equal to, let's say that's 30 meters at 40 degrees and B 60 meters at 120 degrees. Ayan. Okay, class. Pag nagsusolve kayo ng, ako tinatabulate ko na lang. No? Tinatabulate ko. Gusto ko nagtatabulate na lang kayo para madali nating kita or ma-check. So, itatabulate natin kasi component method ang pinag-uusapan. Ayan. So, ito yung X, lahat ng X, tapos nandito yung lahat ng Y. So, ito yung vector A, vector B, tapos nandito yung resultant. Okay? Vector A, vector B, and then resultant. Di ba, paano natin kunin yung X component ng vector? So, di ba yun yung magnitude times cosine 40. Tapos dito naman, magnitude times sine of the angle. Okay? Dito naman, at 60, sa x kasi cosine, 120. Ensure natin kasi naka-angle naman siya, kaya diretso na natin. Dito naman is 60 sine 120. Kunin nyo lang yon. So, what is 30 cosine 40? 22.98. Okay, 30 sine 40. It's 19.28. Okay, what's 60 cosine 120? It's negative 30. And 60 sine 120. 51.96. Okay? And then you add. Just add them. So 22.98 minus 30. It's negative 7.02. Then 19.28 plus 51.96. Okay, 71.24. Ayan. Okay? Kung gusto natin kunin yung magnitude and direction, di ba ang magnitude ay equal siya sa the square root of negative 7.02 squared plus 71.24 squared. So the magnitude of the vector is equal to okay, 71.59 meters. Ayan. Okay. Okay, how about the direction? So theta is equal to arctangent of 71.24 over negative 7.02. So arctangent
of 71.24 negative 7.02. It's negative 84.37 degrees. Ayan. Okay? So based sa computation natin, so by component method, kailangan kunin mo daw natin yung component ng bawat vector. So yung x component, ako tinatabulate ko lang talagang ganyan para mas madali at saka mas madali siyang makita. So mag-check madali din. So halimbawa ito, ano ba yung x component? 'Di ba nasa cosine tayo sa 30 cosine 40. Then 30 sine 40. And then yun sa B, 60 times cosine 120. And then 60 times cosine sine 120. And then you evaluate, ayan, and then you just add. So 22.98 plus negative 30, that's this one. And then 19.28 plus 51.96, which is this one. So that means these are the components of the resultant. Okay, these are the components of the resultant. Since these are the components of the resultant, and you want to find the magnitude of the resultant, you perform Pythagorean theorem. Ayan. Kasi ito ay parang ganyan. Triangle pa rin. Ayan. Okay, so that's still 7. If you will get the computation of this, so we'll have 71.59. And then you want to get the direction of the resultant, so perform also arctangent. So arctangent of 71.24, which is y, over x, so that's over negative 0.72. So we'll have this angle. Okay, but the question is this the correct direction? Parang tinatanong natin dati, is this the correct direction? Okay, if you will evaluate this, so saan quadrant ito? Kung i-drawing natin yan, yan ay nasa fourth quadrant. Kasi pa-negative, pa ganyan. So nasa fourth quadrant yung sagot natin. Okay? Pero yung resultant ay nasa ang quadrant. Saan mo titignan? So titignan nyo siya dito. So dito nyo siya titignan. Hindi sumusulat. So dito nyo siya titignan. Ayan, dito. Ang x ay negative, tapos ang y ay positive. Anong quadrant yung negative x, positive y? Anong quadrant? Di ba nasa quadrant? Dito siya. Di ba nasa quadrant 2 siya? Okay, so yung actual natin ay nandito. Ayan. So nandito yung acting resultant. Tama ka, Angelo. Ngayon, paano natin i-correct ito? Kasi mali yung nakuha ng tangent. Okay, since nandito siya, mag-add tayo ng yes, tama ka. Mag-add ng ilan? Laging 180 degrees. Ayan. So mag-add tayo ng 180 degrees. So therefore, anong sagot? Ano magiging final answer? Okay, 95.63 degrees. Okay, may question? Sige, kung wala pa, eto. Mag-check tayo. Di ba naka-complex mode ako? Gusto ko malaman tama ba yung dalawang to. So that's 20. So, ta-type ko 30 angle 40. Press equals and then yung SD. So that's 22.98 and 19.28. So tama. Next, 60 with an angle of 120. Okay, so negative 30 and positive 51.96. So tama. Okay, so i-add nyo lang. Okay, pero ang pinaka-ultimate ay okay class. So ito na.
Gawin na lang natin mas mabilis. I-add nyo na lang siya sa calcu. Pwede nyo siyang i-check sa calcu na i-add nyo. Paano? Dire-diretso lang. Okay? Punta kayong complex, then type nyo 30 angle 40 plus 60 angle 120. Wala ba siya, Shanin? Oh. Kung scientific yan, naniniwala ko meron siya dapat. Kasi, naniniwala ko meron siya. Kung scientific siya, kasi meron siyang mga trigo eh. Talaga? Baka hindi mo lang up. Meron naman. Alam ko meron. Oo, meron. Hindi na pwedeng alisin yan. Ano yung calcu mo? Pwedeng sabihin mo sa akin yung model. Titingnan ko. No? Ako kasi matagal ko na tong calcu. Kaya ito yung lagi lang. Ito lang yung alam ko. FX350ES. Teka, check ko siya sa internet. Lahat ng mga estudyante namin sa engineering, ito yung ginagamit nila calcu. Latest ba to? Ay, oo nga. Oo nga. Oo, plus hindi nga siya. Kaya yung mga estudyante namin, ito yung ginagamit nila. Plus yung kasunod niya, yung black. Mas advanced yung kasing isa. Kesa dito. Kung ganon, magmamanual ka. May manual mo isa-isa. Oo. Okay, yung kay Angelo, eto yon. So, i-press mo lang equals. So, dapat lalabas is itong dalawa. Ayan. Nakita mo ba? Okay. Pagkatapos, wag mo nang naalisin. Kunin na natin diretso yung magnitude and direction. Shift 2. Tapos 3. Tapos press mo yung SD. Lalabas na yung dalawa. Lumabas ba, Angelo? Ayan. So, kahit 10 pa yan, Angelo, madali mo silang masosolve. Kahit 10 pa yung i-add nating vectors, madali lang siyang isosolve. Kasi, dahil sa calcu na yan. Yung kay Shanin, wala akong alam na pwedeng gawin kasi wala. Kailangan mong mag-manual na ganito. Ayan, diretso. Pero syempre, yung mga kaklase mo, gagawin pa rin naman nila to. Meron lang silang method to check their answer if it's correct or not. Okay? So, next meeting, we will add some more vectors. Kaya lang, ang unang example kasi natin is diniretso ko yung angle. Sa next meeting, maglalagay na ako ng north, east, west, south. At ano ang pwedeng gawin or mas madaling gawin para mag-solve ng mga ganong klaseng vector addition. Okay? So, that's it for today. See you next meeting. On Friday, probably.